Okay, good morning po. Isang mapagpalang umaga na naman sa ating lahat. Unang-una po, nagpapasalamat po ako dahil umabot na po tayo ng 38 subscribers. Yun. So, dito ako ngayon sa aking trabaho sa school, sa Palar Integrated School. Shout out pala sa aming principal, si Dr. Magdalena G. Centeno. Salamat po sa inyo, ma'am. Ibablog natin ngayon ay ang tungkol sa aking ginagamit na motor sa pang-araw-araw at pag charity, no? Pagbibigay ng tulong kung may pagkakataon na tumulong. Ito yung ginagamit kong motor. So, umpisa na natin, guys. Ayan po siya, guys. Ito po yung aking motor na ginagamit sa pang-araw-araw at sa pag-charity na din. Ayan po. Marami siyang nakakabit na sticker sa top box. Ayan po siya. Medyo madumi kasi umulan. Umulan ng mga nakaraang araw, hindi ko pa nauuwasin. Ayan po siya. 2017 model ng Rider 150. Nabili ko po ito ng second hand, kaya po may mga ito nilagyan ko na lang ng sticker kasi may gas-gas dito. May history yata po ng simplang. Ayan po siya. Itong side mirror binigay lang po sa akin ng kaibigan ko din. Ayan. May mini driving light na din po kasi pag bumibiyahe kami ng malalayo, inaabutan ng gabi, so kailangan, napakalaking tulong. Low profile lang po. Itong mini driving light, ako na din po nagkakabit niyan. Pinapanood ko na lang sa YouTube kung ano yung mga kailangan gawin para may kabit. Marami din pong tutorial, so malaking tulong po. Yan po. Yan po siya. Tapos may switch po dito, halo switch. Yan. So yan po ang aking Rider 150 motor. Malaking bagay po sa aking pagbibiyahe. Yan po siya. May top box, low profile lang din po ang top box. Hindi naman po kasi tayo mayaman na bibili ng mamahaling. Alam po, ito may step grill din po. Pinapatungan ng mga kargahin di magasgas yung batok. Big elbow na din po siya. Pinagawa ko lang po ito dito sa Taguig din. Yung sticker na maliliit, may mga gasgas po kasi kaya nilagyan ko ng ganyan. Ito din po sa kabila, mga gasgas po yan, lagyan ko ng sticker. Yan po, may hazard po siya. Yan, ako na din po yung nag-install niyan. Ako na din po yung gumawa. Pinatay mo po yung halo switch. Wala po siya. Itong isa naman po ay sa busina. Yan po ang aking ginagamit sa pang-araw-araw. Laking bagay po sa katulad nating nangangarap. Yan lang po. Maraming salamat po.
sa panonood at sa patuloy na pagsuporta sa ating channel. Maraming salamat po sa inyo. Ang pagpapala ng Panginoon ay laging sumainyong lahat. Maraming salamat po ulit.